Inanunsyo ni Ilay Arya makalipas ang ilang araw na malapit na siyang lumipat sa paaralan. Inamin niya kay Ryoma na ang mga liham nito ay laging nagpapagaan sa pakiramdam niya kapag siya ay nababalisa. Natuwa si Ryoma sa sulat ni Ilay Arya, at naalala rin niya ang mga payo ni Carla. Kaya naisip ni Ryoma kung ano ang maaari niyang ibigay kay Ilay Arya. Naisipan niyang magpadala ng mga reg-along bulaklak, gift card, o pabango. Bigla siyang nagkaroon ng magandang ideya para kay Ilay Arya. Pagkatapos ay ginawa niya ang self-righteous na desisyon na mag-alok sa kanya ng isang bagay at nagsimulang gamitin ang kanyang mga kakayahan sa alchemy upang makagawa ng sabon para sa kanyang crush. Sa maikling panahon, natapos ni Ryoma ang paggawa ng sabon, ngunit nais pa rin niyang mag-alok sa kanya ng kakaiba. Pagkatapos noon, nagtanong si Ryoma tungkol sa kaganapan mula sa kanyang security guard na si Dolce. Ipinaalam niya kay Ryoma na ang bayan ng Gimel ay mag-host ng isang cultural festival. Si Ryoma ay namangha at nagpapasalamat sa kaalaman ni Dolce. Ang iba pang mga manggagawa, ayon kay Ryoma, ay lumipat sa Gimel mula sa ibang mga lungsod para sa trabaho. Tapos nagpakita si Kalem. Pinadalhan siya ng note ng kapatid niyang si Carla. Sa nayo ng Leneth, natuklasan ni Ryoma na ang kanyang cleaner slime ay dumarami. Kaya nag-teleportation spell si Ryoma at lumipat sa kanyang pangalawang laundry. Kinagabihan, dumating si Ryoma, at nandoon si Carla para batiin siya. Gayunpaman, nakakuha siya ng karagdagang 75 cleaner slime, ayon sa mga mananaliksik ng slime. Pagkatapos ay nagtanong siya tungkol sa mga natuklasan ng pagsisiyasat ng slime. Ang mga ulat mula kay Tony at Rev. Elia, na lubusang nagbalangkas ng lahat ng mga obserbasyon, ay ikinatuwa ni Ryoma. Sa gayon ay ginugol ni Ryoma ang gabi na tinatalakay ang mga slime sa kanyang mga tauhan. Kinaumagahan, umalis si Ryoma sa kanyang kumpanya at pinuntahan ang kanyang kaibigang si Pira, isang negosyante. Napansin niya ang isang nakakatakot na amoy. Pagdating ni Pira, sinabi niyang may natanggap siyang mabahong isda bilang regalo. Napreserba ang mga ito, at nagbigay sila ng masamang amoy. Pagkatapos ay pumunta si Ryoma sa kanyang dimensional na bahay at kinuha ang kanyang bagong deodorant slime. Ipinaalam ni Ryoma kay Pierre na maaaring maalis ng kanyang slime ang amoy. Pagkatapos nito, lubos na nagpapasalamat si Pierre dahil hinihigop ng kanyang slime ang amoy. Nawala ang baho ng isda. Iniregalo rin niya kay Ryoma ang ilan sa kanyang mga isda. Nagpasalamat si Ryoma sa kaibigan ngunit nagpumilit na puntahan si Miyabi. Pagkatapos ay tumugon si Pierre sa pagsasabing ang kanyang anak na babae ay nasa paaralan upang matuto ng higit patungkol sa labas ng mundo. Kaya, bumalik si Ryoma sa kanyang laundry sa Gimel, at hinanap siya ni Kalem. Ang mga magulang ni Jane ay nagpapasalamat na si Ryoma ay nagbigay kay Jane ng isang mahusay na posisyon at nais na ipahayag ang kanilang pasasalamat sa kanya. Nagpasalamat si Ryoma kay Jane at sinabing babayaran niya ang kanyang mga magulang sa mga butil na kanilang nakalap. Maganda ang offer ni Ryoma pero ayaw siyang tanggapin ni Jane, kaya nagpumilit siyang magbayad. Sa isang pulong sa negosyanteng si Ryoma, ipinakita ni Serge ang isang modelo ng isa sa kanyang mga music box. Natutuwa si Damon na magtrabaho para sa nangungunang negosyante ni Gimel, ayon kay Serge, at malapit na nilang may market ang mga item. Dahil maraming atensyon ang binibigay sa kanila ng grupong Semloid, inirekomenda ni Serge na ibenta nila ang kanilang mga music box tuwing pista. Nakarinig si Ryoma ng sigaw at nagmadaling pumunta sa kusina. Nakita niya tuloy si Selma. Kinilabutan siya sa mabahong amoy ng isdang siapaya. Habang naglilinis, naaamoy ng ibang mga babae ang napakasarap na ulam ng isda. Natuklasan nila na ginagamit nila ang samisa bilang pampalasa kaagad. Sa sandaling sinabi ni Selma na kamakailan lamang ay mabaho ang isda, ginawa ni Ryoma ang kanyang slime. Nakapaghanda sila ng napakasarap na hapunan ng isda nang maalis niya ang amoy. Ang lahat ay kumain ng napakahusay na isda ng gabing iyon at binigyan si Selma ng mga papuri para sa masarap na pagkain. Biglang naisip ni Kalem na kailangan nilang magtayo ng booth sa festival kung saan maaari nilang ibenta ang mga lutuin mula sa bayan ng mga manggagawa. Nangangamba si Ryoma, ngunit mabilis siyang hinikayat ni Kalem, at nagpasya si Ryoma na maghain ng street food sa festival kasama ang kanyang mga tauhan. Ang iba pang mga manggagawa ay tinanggap ang konsepto at sabik na ibigay ang kaganapan sa kanilang pinakamahusay na pagsisikap. Pagkatapos, inihanda ng lahat ang kanilang lutuing bayan at nagpraktis sa paghahanda ng masasarap na pagkain para sa pagdiriwang. Naghanda ang lahat ng masasarap na pagkain sa hapon para ibenta sa Gimel Foundation Festival. Pagkatapos ay inihayag ni Kalem na ang grupong Semloid ay naruroon ngayon. Nang dumating si Ryoma sa kanyang opisina ng gabing iyon, ipinaalam sa kanya ni Kalem na kailangan nila ng mga karagdagang empleyado. Kaya gumawa si Ryoma ng diskarte para matugunan ang kanilang issue. Biglang kumatok si Serge sa kanyang pintuan, at iniharap niya siya sa pinuno ng grupong Semloid. Pagkatapos ay ipinakilala ni Prenance ang kanyang sarili bilang pinuno ng Semloid Group at ipinahayag ang kanyang kasiyahan na makilala si Ryoma. Natuwa si Prenance nang marinig ang napakagandang musika ni Serge matapos matanggap ang isa sa kanyang mga music box mula kay Serge. Nang maglaon, natuklasan ni Ryoma kung gaano kahirap ang naging paglalakbay nila sa Gimel. Mayroong maraming mga dambuhalang langgam na lumilikha ng kahirapan malapit sa lungsod. Naudyukan si Ryoma na humanap ng solusyon bilang kinahinatnan. Kinabukasan, binisita ni Ryoma ang guild at hiniling kay Palma ang mga gawain tungkol sa mga dambuhalang langgam. Pumayag si Ryoma sa gawaing hanapin ang mga langgam matapos kaagad na ibigay sa kanya ni Palma ang hinihiling na assignment. Pagkatapos nito, tinipon ni Ryoma ang lahat ng kanyang mga ibon na limer at binigyan sila ng tagubilin na hanapin ang mga kolonya ng langgam. Kaya, si Ryoma ay naghagis ng kanyang ibinahaging salamangka habang ang mga ibon ay pumailanglang sa paghahanap sa mga nilalang. Sa pamamagitan ng pag-concentrate, nakita niya sina Whis at Beck, dalawa sa kanyang mga kasama, nang sabay. Pumunta si Ryoma at nakilala ang kanyang mga kalaro. Natuwa silang makitang muli si Ryoma, at isang batang babae ang nagtanong tungkol sa pagkakakilanlan ng lalaki. Ang iba pang mga explorer mula sa mga tauhan ni Beck ay ipinakilala kay Ryoma. Sabay silang bumuo ng isang party at lahat sila ay lumaki sa ghetto. Nakalulungkot na hirapan silang hanapin ang mga kolonya ng langgam. Sa sandaling nagboluntaryo si Ryoma na tulungan sila, buong pasasalamat nilang tinanggap. Ibinigay ni Ryoma ang utos para sa kanyang mga slimes na pamwesto bilang kinahinatnan. Upang mailabas ang mga langgam sa pagtatago, hinanap ng slime ang mga nilalang. Isang halimaw ang biglang lumitaw, ngunit pinatay siya ni Ryoma ng madali. Nang maglaon, may mga karagdagang halimaw na nagpakita, at sinabi ni Ryoma na maaari na silang magsimulang makipaglaban. Upang makakuha ng karanasan sa pakikipaglaban ang partido ni Beck, nais ni Ryoma na tulungan sila sa kanilang labanan. Kaya, ang mga kabataang explorer ay nakipag-away sa mga langgam upang ipakita ang kanilang galing sa pakikipaglaban kay Ryoma. Ang huling langgam ay nagkatotoo, at ipinadala siya ni Ryoma ng walang pagkaantala. Nagpatuloy sila sa paghahanap ng mas maraming langgam pagkatapos noon, at sa dilim ay naalis na nila ang isang malaking bilang ng mga ito. Pagkatapos nito, bumalik sila sa lungsod at pinuri si Ryoma sa pagtulong sa kanila dahil hindi sila matatalo nang wala siya. Pagkatapos ay sinabi ni Lumal na gusto niyang sumama muli sa monster hunting kasama si Ryoma kinabukasan. Kasunod nito, nagalok si Ryoma na kunin sila para tulungan siya sa kaganapan. Nagpasalamat ang mga bata kina Boss Kalem at Ryoma matapos silang tanggapin ni Kalem bilang mga part-time na empleyado pagkatapos tingnan ang mga bata. Pagkatapos noon, nagsalita si Ryoma at binati ang kanyang mga bisita ng magandang araw sa party. Dinala ng mga tauhan ang lahat ng inihandang pagkain. Pagkatapos ay pinuri ni Prenance ang kanyang partido at nagpahayag si Solyo ng panghihinayang sa inasal ng kanyang pamangkin na si Maya. Pagkatapos ay dumating si Maya at sinabi na gusto niya ang lutuin ni Ryoma. Samantala, nasiyahan si Beck sa ilang mahuhusay na cookies, at talagang hinahangaan sila ng mga slum na bata. Si Beck at ang iba ay patuloy na pinuri si Ryoma pagkatapos nito. Siya ay hinahangaan, ngunit si Whis ay nalulungkot. Nang humingi ng payo si Whis kay Ryoma, nakita ni Ryoma na nag-aatubili pa rin si Whis na makipaglaban sa mga halimaw. Hinikayat ni Ryoma si Whis sa pagsasabing mayroon siyang magagandang kaibigan na laging nandyan para sa kanya. Sinabi niya na pagkatapos niyang magkaroon ng mas maraming karanasan sa labanan, sa kalaunan ay mawawala ang kanyang takot. Nagpahayag ng panghihinayang si Ryoma sa pagdadala ng mga bata mula sa mga barong-barong ng walang pahintulot sa gabi. Gayunpaman, sinagot ni Kalem na dahil lahat sila ay mabubuting bata, ito ay isang napakahusay na ideya. Nag-message tuloy si Ryoma sa crush niyang si Ilay Arya kung gaano siya kasaya ngayon. Bukod pa rito, binigyan siya ni Ryoma ng regalo at binati ang kanyang kapalaran sa kanyang pagpaparehistro. Nais ni Ilay Arya na magpaalam sa kanyang mga magulang kinaumagahan. Dahil mabubuhay na mag-isa ang kanyang anak, talagang balisa si Reinhardt. Pagkatapos ay nagpaalam si Ilay Arya sa kanyang mga magulang bago sumakay sa karwahe kasama ang kanilang pinakamahusay na pagbati para sa kanyang oras sa academy. Pagkatapos ay naglakbay siya sa Kapitolyo kung saan binigyan siya ng regalo ni Ryoma. Ipinakita si Ilay Arya pagkaraan ng isang buwan na pumapasok sa kanyang bagong paaralan at natututo patungkol sa mahika. Pagkatapos ay nawala siya sa pagmumuni-muni bilang resulta ng kanyang matinding kalungkutan. Si Ilay Arya pagkatapos ay nakatagpo ng isang palaisipan. Nakilala niya ang kanyang sarili bilang ang pinakamatandang anak ng aristokratikong pamilya ng Vilden. Sinabi ni Ilay Arya kay Michelle na hindi niya kailangang magsalita ng magalang dahil napakabait niya. Biglang isiniwalat ni Michelle sa kanya na napagkamalan siyang prinsipe ng ibang mga babae noong unang araw. Samantala, hindi na malayang narinig ni Miyabi ang kanilang mga chat. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Michelle ang isang magic circle, at naisip kaagad ni Ilay Arya ang alchemy. Ang alchemy ay isang bagay na sinabi ni Michelle na hindi niya magagamit. Nagpatuloy siya sa pagsasabing nag-aaral na siya ngayon ng magic circle science sa kanyang sarili. Pagkatapos ay nagbuho si Michelle ng likido sa loob ng magic circle. Nang magkaroon ng curiosity si Miyabi, sinimula ni Michelle ang kanyang eksperimento. Lumipad ang mga sparks, at nagningning ang magic circle. Nang makita ni Michelle si Miyabi, humingi ito ng paumanhin sa pananakot sa kanya. Biglang sinabi ni Miyabi na may mensahe siya para kay Ilay Arya. Natigilan si Ilay Arya at nagtanong. Tumugon si Miyabi sa pagsasabing nakatanggap siya ng mensahe mula sa isang lalaki at ayaw niyang magkalat ng mga maling kwento. Nalaman ni Ilay Arya na magkaibigan sina Ryoma at Miyabi. Pinahahalagahan niya ang pagsisikap ni Ryoma na ipakilala siya sa mga bagong tao. Naging matalik na magkaibigan sina Ilay Arya at Miyabi, at nagpa siya si Michelle na gawin din iyon. Tinanong ni Michelle kung interesado ba silang bumuo ng isang team para sa joint practical training. Sinuportahan ng lahat ang kanilang bagong organisasyon, at binigyang diin ni Miyabi na kailangan nila ng 6 na miyembro para makumplito ito. Pagkatapos ay hinanap si Riley. Siya ang anak ng maharlikang pamilyang Silford. Siya rin ay lubos na may kakayahan at patas sa lahat. Nanalo si Riley sa isang laban sa kanyang kalaban. Agad siyang pumayag na sumali sa kanilang squad nang sabihin ni Michelle na gusto nilang magtatag ng isa. Pagkatapos ay naisipan nilang isama ang isang bagong miyembro sa kanilang grupo. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakatagpo sila ng isang batang karaniwang tao. Pinili nilang magpaabot ng imbitasyon sa kanya bilang isang craftswoman. Tila nanlumo si Kanan, kaya natigilan siya nang kausapin siya ni Miyabi. Pagkatapos ay nagpahayag siya ng pasasalamat sa pinayagang sumali sa kanilang grupo. Sa umaga ng aktual na pagtuturo, nagtanong si Miyabi kung mayroon ba silang naunang karanasan sa outdoor camping. Ang lahat ng mga estudyante ay pumasok sa gubat upang itayo ang kanilang mga tent nang ipahayag ng instruktor na magsisimula na ang klase. Dapat din nilang matutunan kung paano mamuhay ng nakapag-iisa ng walang tulong. Karamihan sa kanila ay nahirapang magtayo ng kanilang mga tent. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay may nakita kaming 2 babae. Humingi sila ng tulong sa ibang grupo para maitayo ang kanilang tent. Tutol ang kabilang grupo, at nag-away sila sa isa't isa. Natulog ang grupo ni Ilay Arya matapos mabigle sa dami ng nahihirapan sa outdoor camping. Isang batang babae ang nasaktan nang gumuho ang isang tent kinaumagahan. Inakusahan ng batang babae ang kabilang grupo na may kasalanan. Bigla nilang gustong makipaglaban, ngunit pinigilan sila ni Miyabi. Pagkatapos nito, ginamo ni Ilay Arya ang mga sugat ng dalaga at tumulong ang grupo sa pagsasaayos ng tent. Pagkatapos ay pinayuhan sila ni Ilay Arya na magtulungan at magpatibay loob sa isa't isa. Ang mga propesor ay lubos na nasiyahan sa mga mag-aaral, lalo na sa pangkat ni Ilay Arya. Habang nagkakamping, masaya silang lahat, at ang grupo ni Ilay Arya ay sabik na makakilala ng mga bagong kaibigan. Mabilis na naalala ni Ilay Arya ang mga komento ni Ryoma. Isang batang babae na tinulungan ni Ilay Arya ang lumitaw. Gusto niyang ibigay kay Ilay Arya ang ilang bulaklak na kanyang nakalap. Si Ilay Arya, natuwang-tuwa, ay sumulat sa kanyang crush na si Ryoma tungkol sa lahat ng kanyang magagandang pakikipagsapalaran. Bilang karagdagan, dinala niya si Ryoma ng ilang masarap na berry para sa kanyang mga slimes. Ang mga tauhan ng bamboo forest ay makikitang naghahanda para magtayo ng isang entablado. Sinabihan si Ryoma ni Kalem na malapit na ang festival at matatapos na ang paghahanda. Pagkatapos ay pinagmasdan niya ang Semloid Ensemble habang naghahanda sila para sa kanilang mga pagtatanghal. Ang Guildmaster Worgen ay biglang nagkatotoo. Nais niyang magpahayag ng pasasalamat kay Ryoma para sa pangangaso ng langgam. Pagkatapos ay hiniling niya kay Ryoma na gawin ang isang tiyak na gawain para sa kanya. Si Ryoma ang tanging taong maaaring tanungin ni Worgen dahil kailangan niya ng taong maaaring gumamit ng space magic. Nagpa siya si Ryoma na tanggapin kaagad ang misyon dahil ito ay perpekto para sa kanya. Si Ryoma at ang iba pang mga explorer ay natipon sa opisina ni Worgen kinaumagahan. Natuklasan nila na kailangan nila ng kahoy mula sa mga nilalang na kilala bilang trans. Tinanong nila ang pangangailangan para sa kanila na talunin ang 300 sa kanila. Sinabi ni Worgen na kailangan ang mga supply para sa mga pagsasaayos ng lungsod. Kaya't nilayo ni Worgen na magtayo ng isang bagong bayan ng turista sa kabila ng Southgate. Tinanong naman ni Celia kung bakit hindi nila ginagamit ang karaniwang kahoy para sa pagtatayo samantala. Sinabi ni Worgen na tutol ang kilalang arkitekto sa paggamit ng ordinaryong kahoy. Napagpasyahan ang kapitan ng koponan bilang si Asahi. Pagkatapos ay nag-usap sila tungkol sa kung paano nila matuntan at papatayin ang mga nilalang. Sinabi ni Lipa na ang mukha ng halimaw ang mahina nitong lugar. Itinayo ni Mia ang mga tent sa gabi nang makita niya si Ryoma na kumukuha ng mga bagay mula sa kanyang kahon ng item. Ipinakita niya ang kanilang mga natitiklop na upuan at sinabing kumuha din siya ng mesa. Pagkatapos ay nag-usap sila tungkol sa kung paano haharapin ang mga nilalang. Pagkatapos, nagpahayag sina Walona at Ms. Alia na tutulong sila sa oras ng pangangailangan. Sinimulan nila ang kanilang misyon kinaumagahan at pumasok sa kakahuyan. Nang maglaon, nang makita ni Lipan ang isang trans, nagbigay siya ng utos na simulan ang pag-atake. Pagkatapos ay nagpasya silang maghanap ng karagdagang transit sa sandaling binuksan ni Lipan ang kanyang Dimension House. Ang lahat ng mga explorer ay nakipaglaban sa trance, at nagpadala si Ryoma ng mahika ng hangin upang tulungan sila. Pagkatapos noon, binigyan ng pahintulot si Ryoma na makipaglaban din sa isang trance, at buong tapang niyang iniwasan ang mga suntok ng halimaw. Pagkatapos ay inalis sila ni Ryoma sa isang suntok. Pagkatapos kumain ng tanghalian, pinuri ni Asahi si Ryoma para sa kanyang mahusay na pagsisikap. Pagkatapos ay tumugon si Ryoma nang magtanong si Celia tungkol sa kanyang sandata na nagsasabing binago niya ang kanyang slime sa isang talim ng katana. Ang iba ay namangha sa kakayahan ni Ryoma sa pagpapaamo ng slime. Nakahanap si Ms. Celia ng bagong uri ng slime. Natuklasan ni Ryoma na kilala ang slime bilang fluff slime at kaya niyang lumipad. Bilang resulta, pinaamo ni Ryoma ang isang fluff slime at sinuri ang mga kakayahan ng kanyang bagong slime. Natuklasan ni Ryoma na ang kanyang multiplication level ay nasa level 8. Pagkatapos ay tumuloy sila sa kagubatan, kung saan kaagad nilang naramdaman ang napakalakas na aura ng panganib. Sinuportahan nila ang isa't isa habang nakikipaglaban sila sa maraming hayop. Biglang ibinaon ni Ryoma ang kanyang talem sa lupa at tinawag ang lahat ng kanyang mga metal na slime. Ginawa ni Ryoma ang kanyang mga slime sa mga palakol at inihagis ang palakol dito. Kaya ang mga nilalang ay madaling natalo ni Ryoma at ng buong grupo ng mga explorer. Ang isang malakas na trans na mas malakas kaysa sa iba ay lumitaw ng wala saan. Kasunod nito, sinalakay ng trans ang mga adventurer habang pinoprotektahan pa rin ang kanilang Panginoon. Ang lahat ng mga explorer, gayunpaman, ay nakipaglaban sa trans, at ang pag-atake ng elder trans ay naging sanhi ng kalaawang ng mga palakol. Nagulat sina Lipan at Asahi na hindi epektibo ang kanilang mga armas. Nang biglang magkaroon ng ideya si Ryoma, pinalitan niya ng palakol ang isa niyang slime. Pagkatapos ay naglunsad si Ryoma ng isang pag-atake gamit ang kanyang malalakas na metal slime na matagumpay na nasaktan ang halimaw. Gumawa si Ryoma ng isang makapangyarihang sandata ng Morning Star mula sa kanyang mga slimes. Pagkatapos noon, sinaktan niya ang elder trance na nagpapahina sa amo na halimaw. Nagkaroon din ng treasure box. Pagkatapos ay pinuri ni Asahi si Ryoma, sinabi na siya ay isang kahangahangang tao. Lahat sila ay nagtoasted ng kanilang tagumpay noong gabing iyon habang inihain ni Ryoma ang kanyang mga kaibigan na piniritong gulay. Ang kanyang luto ay kamanghamanghang, ayon kay Mia at sa mga babae. Pagkatapos ay sinabi ni Lipa na ang pagkatuklas ng mga mystical na bato ay hindi inaasahan. Kasunod noon, masaya silang kumain ng hapunan ng magkasama habang nakikipaglaro sa kanila si Ryoma. Kinabukasan nang bumalik si Ryoma at ang kanyang mga kaibigan sa Gimel, tinanong niya kung kumpleto na ang paghahanda ng Foundation Festival. Ang lahat ay abala sa pag-aayos ng entablado para sa grupong Semloid pansamantala. Si Ryoma ay tinanggap kaagad ni Dolce, at pagkatapos ay nagpatuloy siya upang tingnan ang entablado na ginawa habang siya ay wala. Nagulat si Ryoma at nagtanong kung paano nila naitayo ang entablado ng napakabilis. Nalaman niya mula kay Dolce at Fiona na ang Semloids ay gumawa ng entablado sa loob lamang ng 2 araw. Pagkatapos, lumitaw si Prenance. Ang bawat isa ay dapat magsaya sa kanilang sarili sa panahon ng kaganapan, hinimok niya. Pagkatapos noon, gustong kausapin ni Kalem si Ryoma tungkol sa isang bagay na mahalaga. Nang matuklasan ni Ryoma na napabayaan nilang pumili ng mga inumin na isasama sa masasarap na pagkain, na ipaliwanag ni Kalem sa kanya ang sitwasyon upang maunawaan ito ni Ryoma. Ngunit wala silang ideya kung anong uri ng kakaibang inumin ang ihahain. Pagkatapos ay nagkaroon sila ng maliwanag na paniwala na magbenta ng pang-araw-araw na tsaan ni Ryoma. Kulang daw ang tea leaves kaya nag-effort si Ryoma na mag-isip ng solusyon. Gumawa si Ryoma ng hindi kilalang barley tea bilang kinahinatnan. Sinabi niya na maaari silang gumawa ng isang napakahusay na tsaa gamit ang mga butil mula sa bayan ni Jane. Pinuri nila ang mga ito para sa napakatalino na konsepto at pinuri ang Lipton Iced Tea ni Ryoma. Pagkatapos ay sinabi ni Ryoma na halos handa na sila para sa pagdiriwang at dapat magsaya ang lahat sa mga susunod na araw. Magkasama silang naghanda ng mga pagkain, at tinulungan ni Ryoma ang lahat kung kinakailangan. Nang maglaon, sinadya ni Ryoma na gawa ng ice sculpture si Prenance. Biglang sumulpot si Serge. Gusto niyang ipakita kay Ryoma ang mga natapos na music box. Nag-e-enjoy si Ryoma sa bagong tone sa kanyang music box. Pagkatapos ay naglinis sila bilang isang grupo at naghanda para sa pagtatanghal ng festival. Matapos ang maraming araw, natapos na ang lahat ng paghahanda. Sabik si Prenance na bigyan ang mga tao ng Gimel ng isang kamanghamanghang pagganap. Lumitaw si Kalem nang biglang napagod si Ryoma. Pinayuhan niya si Ryoma na magpahinga at bawasan ang kanyang trabaho. Bilang resulta, pinauwi kaagad ni Kalem si Ryoma dahil nag-aalala siya para sa kanyang kapakanan. May ideya si Ryoma na gumawa ng fluff coin habang pinag-uusapan niya ang kanyang fluff slime kinaumagahan. Nakilala niya ang dragon na nagmula sa lungsod ng Leneth nang bigla itong lumitaw sa himpapawid. Nakita rin niya si Pira na nakasakay sa dragon, na nagudyok sa kanya na sumugod sa gitna ng bayan. Nang makarating siya sa gitna ni Gimel, tinakbo niya ang kaibigang si Pira. Pagkatapos ay natuklasan ni Ryoma na mayroon siyang kritikal na gawain na dapat gampanan. Sa isang iglap, nagpakita si Asahi. Inilagay niya ang delivery order. Ipinaalam kay Pira ni Ryoma na magkakaibigan sila. Pagkatapos nang malaman ni Ryoma na si Asahi ay bumili ng miso, nagpasya siyang gamitin ang mga ito para sa kaganapan. Inimbitahan ni Asahi ang dalawa sa bahay ni Mia. Sumunod, binigyan ni Mia ng mainit na yakap si Ryoma matapos siyang matuwa nang makita siya. Biglang nakita ni Ryoma ang dalawa na nagtatayo ng booth para sa festival. Kaya't natuklasan nila na si Mia ay nagpahayag ng pagnanais na makatikim ng masasarap na pagkain sa kanilang Transquest journey ilang araw bago. Inihanda ni Asahi ang mga masasarap na pagkain ni Ryoma para sa kanya bilang kinahinatnan. Ang lutuin ni Asahi ay hinangaan ni Mia, na bumulwak kung gaano ito kasarap. Si Asahi ay hinikayat ni Mia na ihain ang kanyang mga pagkain sa araw ng Foundation Festival. Mamaya, ang katangi tanging mountain veggies ay maaaring matikman ni Pira at Ryoma. Sabi nila, ang maselang trabaho ni Asahi sa kusina kaya napakasarap ng pagkain. Para maibenta nila ito sa Gimel Festival kinabukasan, pinagbuti ni Ryoma ang kanilang pagkain. Pinuri ni Mia ang mungkahi ni Ryoma at nagpasalamat sa kanyang napakahalagang tulong. Nagpaalam siya kay Pira ng gabing iyon at magkasama silang nag-explore sa iba pang fair booth. Pagkatapos nito, nangako si Pierre na pupunta sa kanyang booth kinabukasan. Samantala, ginamit ng mga Diyos ang bagong YouTube Godspell. Nakita nila ang Ryoma concert na kinabibilangan ng Gimel Top G. Biglang nagpakita rin doon si Felnovius since gusto niyang makita ang Ryoma performance. Ipinahayag din niya ang kanyang kagustuhan sa panonood ng programang Ryoma at nais niya ang lalaki ng maraming kagalakan sa kanyang buhay. Ang Foundation Festival of Gimel ay nakaset up ang lahat ng mga stall pagdating namin sa susunod na araw. Namangha si Ryoma sa kalakhang lungsod habang pinagmamasdan niya ito. Sinimula ni Ryoma sa pamamagitan ng pagpunta sa kanyang mga kalaro na sina Mia at Asahi, na naghahain ng Japanese food. Pagkatapos noon, pinadalhan nila si Ryoma ng kanilang best wishes para sa kanyang booth. Nang maglaon, naabutan ni Ryoma ang kanyang kaibigan na si Prenance na nagpakita ng mga music box. Lahat ay nakatanggap ng isang music box, ayon kay Serge. Nilingga ni Ryoma ang sarili niyang booth kung saan maraming tao ang bumibisita. Ang pagkain mula sa maraming bayan ng mga tauhan ay hit sa lahat. Pagkatapos ay inimbitahan ni Ryoma si Dolce na tumulong sa linya, at laking gulat niya na ang kanyang booth ay makapagbibigay ng labis na kagalakan sa napakaraming tao. Pagkatapos noon, hiniling ni Jane si Ryoma na pumunta sa kusina at kumuha ng karagdagang stir-fry at Lipton iced tea. Habang nililinis ng mga slime ang mga plato, agad na nag-order si Ryoma para sa karagdagang mga supply para sa mga parokyano. Mas maraming pagkain ang ginawa noon, at gusto ni Ryoma na ayalay ang mga natirang pagkain sa kanyang mga scavenging slimes dahil sa sobrang saya nila sa pagkain. Pagkatapos ay natuklasan ni Ryoma na ang mga bagong manggagawa ay namamahala sa laundry sa Leneth. Pagkatapos ay pinayuhan ni Carla si Ryoma na magsaya sa kanyang sarili sa kaganapan dahil siya ay karaniwang nagtatrabaho ng husto. Gusto ni Ryoma na kumpletuhin ang ice sculpture para kay Prenance bago pumunta sa event. Biglang nagmaterial si Prenance, at nagulat siya sa ginawang ice sculpture ni Ryoma. Pagkatapos ay gusto ni Ryoma na libutin ang lungsod, ngunit sina Serge at Pira ay dumating upang makita siya. Nang ihayag ni Ryoma ang recipe para sa kanyang kahangahangang Lipton iced tea sa dalawang mangangalakal na gustong matuto pa, sabik silang makipag-ugnayan sa supplier ng mga butil. Pagkatapos ay ipinaalam ni Ryoma sa kanyang mga tauhan na sina Serge at Pira ay interesado sa barley na itinanim sa kanilang bayan. Si Ryoma, isang matalik na kaibigan ni Mia, ay dinaluhan ng isang kamanghamanghang hapunan ng Japanese cuisine, na labis na ikinatuwa niya. Pagkatapos ay nakita niya ang isang maliit na bata na nawawala. Nang matuklasan ni Ryoma na hindi residente ang bata, nais din ni Mia na tumulong ngunit ginawa lamang ito dahil mahal niya si Ryoma. Tinulungan ni Ryoma ang maliit na batang si Teo na mahanap ang kanyang ina habang si Asahi ay tumawa at binati siya ng swerte. Ipinaalam sa kanya ni Ryoma na siya ay mula sa isang malayong lokasyon at ito ang kanyang unang pagkakataon na makita ang kaganapan. Pagkatapos ay naalala niya ang magagandang alaala na mayroon siya mula nang muling ipanganak. Siya ay natutuwa na nagkaroon ng napakaraming kaibigan at nakapunta sa napakaraming kapanapanabik na mga paglalakbay. Hindi inaasahang nabangga ni Ryoma si Galese at ipinaalam sa kanya na tinutulungan niya ang isang bata sa paghahanap ng kanyang ina. Samantala, nakatagpo siya ng ilan sa kanyang mga kaibigan, at natuwa si Galese nang marinig na masaya si Ryoma sa Gimel. Pagkatapos ay ibinigay ni Ryoma si Teo sa kanyang ina, na nagpasalamat sa kanya. Maraming manunood ang nanatili ng huli para makita ang performance ng grupong Semloid. Naglagay sila ng kamanghamanghang swordplay display gamit ang mga mahiwagang lightsabers. Naghiyawan ang lahat at ipinakita ang kanilang pagkasabik. Kasunod nito, naghanda si Ryoma ng iba't ibang masasarap na pagkain at tinuruan si Selma kung paano gumawa ng yakisoba. Biglang ibinalita ni Carla na wala pa ang grupong Semloid sa pagtitipon. Nasa stage ang grupong Semloid nang matuklasan sila ni Ryoma habang hinahanap sila. Nagpapagawa sila ng rebulto ng mga Diyos na kanilang pinapaboran. Hindi pa nakikilala ni Ryoma ang Diyos Manolio, ngunit narinig na niya ang tungkol sa kanya. Natuklasan ni Ryoma na siya ay ginagalang ng maraming mga awit at siya ang diyosa ng hangin. Pagkatapos ay ipinahayag ni Maya na magdaragdag sila ng mga relak mula sa bawat lungsod na binisita nila sa rebulto ng mga Diyos. Gumawa ng pahayag si Ryoma sa gabi kung saan hinimok niya ang lahat na magsaya. Ang pagdiriwang para sa mahusay na araw ng pista ay tinangkilak ng lahat. Nang magpakita si Beck, pinuri niya si Ryoma. Ang paliwanag ay dahil binigyan ni Ryoma ang lahat ng mga batang slum ng malaking halaga ng pera, nakabili sila ng iba't ibang uri ng masasarap na pagkain. Pagkatapos ay ipinahayag ni Ryoma ang kanyang pasasalamat kay Carla para sa kanyang walang tigil na suporta. Biglang na-material si Maya, at nagpahayag siya ng pagnanais na makasama si Ryoma sa entablado para sa huling pagtatanghal. Sinamahan ni Ryoma sina Soljo at Maya sa isang sword dance performance bilang kinahinatnan. Masayang-masaya si Ryoma sa napakagandang araw. Kinaumagahan, binisita ni Ryoma si Serge at humingi ng pabor. pagkatapos ay sumulat siya kay Ilay Arya upang ibahagi ang kanyang mga magagandang alaala sa festival. Bukod pa rito, binigyan niya si Ilay Arya ng customized music box para marinig niya ang isang kanta na isinulat para lang sa kanya ni Ryoma. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panonood!